Hintay man ti sa bali pa nga report, Tumba Festival 2025 iti Paway, Ilocos Norte, Baligi. Nga naisay angkat. Hintay man, di tangay iliti Paway. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impakaamo ni Paway Mayor Sheila Galano abalaygi anaangay ti Tumba Festival iti ili ti Paway Ilocos Norte. Iti panakinaman tayo ken kuana ket kuna ti Mayora anapintas ti panagsinaba ti napalabas ken ti masangwanan anang ipakita ti kultura, tradisyon ken pamati dagiti taga Paway Ilocos Norte. Ti Tumba ket nasa wen ket panangted ti respeto kadagiti minatay babaen ti panagatang no kastapya sa ti minatay at tradisyon ken pamati iti paylaing nagkakauna a panawen. Pag sinabi mong November 1, tumba ang pumapasok sa isip ng hindi lang yung mga taga-Paway, kundi yung mga turista at mga kababayan natin, hindi lang taga-Paway. Itong tumba namin, ito yung isa sa mga festivals na matagal nang pinipreserve ng lahat ng mga taga-Paway para hindi mawala ito sa mga henerasyon na susunod. So, we do it annually because we want to preserve and we want to connect also the past at ngayong future. Because Tumba is one way to celebrate also our departed loved ones. Ito yung isang nagpapakita kung ano yung kagawian ng mga taga-Paway tuwing may patay. At ito is one way to commemorate kung ano yung mga ginagawa, kung ano yung mga tradisyon na kailangan ng isang taga-Paway para may pasa namin sa susunod na henerasyon. Kabayatan na maragsakan dagiti estudyante ana pa nagbuyat ti horror house. Abi na kayo today. Break me! So what are you excited about? Ano excited kayo? Carrying. Malaksid iti daytaket na ikanti twist na ti Tumba Festival babaen ti horror house ang binilaan dagiti naruwa iti tao ken ti Halloween costume parade. Gapoy na daytaket may pakita ti pudpudno a kinabaknang ni Ilocano. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez tatak, RMN.